Ka dito. Tara, kuha po tayo ng itlog. Nandito po sa barn. Mga manok po. Nandito po yung mga manok po. Ito po sila. Ito. Nandito nila nila po. Pero walang sa ano. Is nandito po. Wow! Lagyan mo. Dahan-dahan. Parang nandito. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. 11. 12. Mga po po.